Yun na. Mga kapalatas, so dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So yun lang po mga kapaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Mga gamba, welcome back to my channel. Pasensya na sa ating mga kagamba dyan at medyo nadidelay yung ating pag-upload ng ating mga content kasi ginagawa tayo mga gamba na sa ibang lugar, alternative na hanap buhay natin dahil wala na tayong kita ngayon sa gagamba mga gamba. May darating man siya pakunti, hindi sapat para kumita tayo mga gamba, hindi sapat. Hindi totoo yan. Off-seasonal na ng gagamba. Yung mga laban-laban dyan, makunti na lang. Yung mga masbati, may mga parating pa rin, pero hindi ganun kaganda. Umaayaw na rin yung iba. Napakamahal pa. Ang nangyayari dyan, yung masbati, dahil sa online, ayun, nabubukulan lagi yung mga taga Maynila, mga gagamba. Laging reklamo sila. So, sa mga susunod na panahon, baka siguro mga gamba magre-resume yung mga supply natin ng gagamba na sa mga January na yan. January, kalagitnaan ng January. Pero kung hindi pa rin kikita sa gagamba mga gamba, baka magpit na tayo sa gagamba ng hanap buhay. Laban na lang mga gamba, mag-aalaga na lang tayo ng sarili nating gagamba para laban. Kung mga gusto magpauso ngayon, wag muna kasi wala rin tayong supply. Tagalog, napakamahal, napakahirap ng supply. So, laging ganyan, taon-taon. Pero nakaraang taon, mga ganitong panahon, kunti din ang supply kasi nagpapalit nga yung klima mga gamba, palamig na ang norte. Ganon din sa parting Bisaya. Hindi totoo yan. Majinsan naman na yan, napakadalang na rin. Kasi nag-iiba na nga yung panahon mga gamba. Panibago na naman yan susunod ang Tagalog ulit mag-umpisa January, kalagitnaan ng January yan, mag-umpisa ulit Tagalog. Ayun. So ito may laban tayo dito mga gamba, panoorin nyo lahat to. Yung hindi ko na set out yan, pasensya na, pero masusunod na vlog natin may set out din natin yan. Ngayon set out muna tayo kay Kagapang Vlog, yan, si Rons Unorthodox TV, si Kyle Estimada, si Liltin Game Z, at saka si Chupilos Tolentino. Yan, shout out sa inyo mga kagamba, shout out sa Team Mindo mga kagamba, hindi ko na babanggitin, alam na this. So yan, panoorin natin lahat mga laban na ito mga kagamba. Nag-prepare tayo ng mga laban. Samon, Tagalog, Masbate, yan, sari-sari yan mga gamba. Alright, patin natin Tagalog ayan, Tagalog yan ayan, round. Laban natin dito sa Tagalog din siyempre. Ayan. Pada silang brown, medyo dark ng konti isa, medyo butsugan ng isa. At mabutok kayo siya. Paglabanin na natin. Ayan. Ayan. Ibang direksyon na tuloy. Ayan, tingnan natin. Yun na. Nako, napunta sa lagayan nadali sa likod. Nako, ahon natin hiwalay na sila, bumahon ulit.
Tingnan natin ulit. Banderahan ng isa. Katis-katis ng isa. Malaban pa. Kababalik. Kagatin mo na ako. Madadali pa yata likod. Sundan mo. Nang hina na yung butsyog. Natalo na yung banderado. Kalaglag yung butsyog naman. Ano pa? Sa pangharapan. Okay. Pagdating mo na sa likod kung kaya mo. Okay, pagdating mo na sa likod. Wala na. So yun, ayaw na maglaban. Okay, yun good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana natin. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!